Hey guys, it's Mitzi and welcome back to my channel. So today is another thrift haul video. Kung maalala nyo, for my previous vlog, we went to Tagaytay and doon kami nag-ukay-ukay. If you haven't watched that, ililink ko na lang sa taas, pati sa description box. So over here are those that I bought from Tagaytay. Pero for me, hindi siya ganun karami. So isasama ko na rin yung mga ibang ukay-ukay na napamili ko sa ibang stores. Aside from Tagaytay, meron din kaming napamili sa Junction, Cainta, Gateway sa Cubao, and then Makati Cinema Square. Ito yung pinaka-recent namin. Last week lang kami nagpunta doon. So, ayun, hindi ko napapahabain pa. Let's proceed with the haul. Okay, so let me start with my favorite purchase. Ito siya. These are white pants from Zara. Let me show them to you properly. And ayan, ganyan yung itsura niya. It's in the size extra small. If I remember it correctly, may tags pa to. Yes, may tags pa to nung nabili ko siya. I got this for 250 ata. Medyo may kamahalan, I know. But these are Zara and these are brand new. So, sulit pa rin kasi magkano to sa Zara, diba? And saktong-sakto, it's also in extra small. Medyo maluwag pa nga to sa akin eh. So, nilagyan ko na lang siya ng garter sa likod. Ayan, para ma-cinch talaga yung waist part. Meron din tong slit sa ibaba. Wait, let me show you. Ayan. So, ganyan siya sa dulo. May pa-flyaway effect siya pag naglalakad ka. Sabi ni AZ, very hard evangelista daw yung style na to. So, he made me buy this and no regrets, guys. Ang ganda. Nung una, ayaw ko pa tong bilhin. But now, ito na yung favorite pants ko. Like, I want to wear this every time I go out. And yeah, so this is the first one. So next is a blazer from Banana Republic. O, diba? This is the type of blazer that you wear in the office kasi iba yung structure niya. Iba yung bagsak niya. But okay lang, I'm saving this for future use just in case mag-office na ako in the future. Ay, hindi pa pala kasi work from home ngayon usually. Although, meron akong napansing konting sira, malit na malit lang naman. Ito siya. Ayan o, hindi ko to nakita nung binili ko siya. Kanina ko nga lang to nakita eh. Pero it's hand sewn na or hand stitched. But it's not that noticeable naman. Nasa may likod naman ng braso. Pero sayang kung nakita ko to, sana natawaran ko pa. I'd still get this kahit may sira. Pero sana natawaran ka pa. Pero okay lang, at least may Banana Republic na ako ngayon, diba? So, next is another blazer. And ganito yung itsura niya. Ito, you can wear it casually. It's oversized and it's in mint green or sage green, hindi ko alam. Ito I can wear casually. I can pair it with maong jeans or shorts, no white. Yun, babagay ito. Lately, I've been in love with blazers, pero di ko naman sila magamit-gamit kasi ang init. Pero hindi ito ang huling blazer na makikita nyo. Binabalaan ko na po kayo. Baka maumay po kayo sa blazer na makita nyo. Ito, medyo mahal to. This is 350, but I got this from the first thrift store that we went to sa Tagaytay. So, parang na-pressure ako na dapat may mabili ako doon. Pero, hindi naman na ako nagsisisi kasi mahal ang blazers and this is only 350. For its quality, it looks good. It looks more expensive than 350. Ang mahal kaya ng blazer maski sa Shopee yan or sa Lazada. So, hindi ako nanghihinayang and wala pa akong kasing oversize nito ata. And wala pa ako in this color. So, yeah. Next is a white pair of shorts that I got from the same thrift store. Yung una namin pinuntahan and ganito lang siya. I've been in search for white pants and white shorts. Ang dami kasing mababagaya nun. And ito yung nakita ko sa Tagaytay. It looks good. Saktong-sakto siya sa akin. And ganito yung design niya sa likod. Parang may fake pockets. The only thing I didn't like about this one is it's quite see-through. They're not overly see-through, pero kailangan beige or nude yung underwear mo para hindi mahalata. Kita nyo to. Kasi may waistband dito. May inner waistband. And nakikita na kagad na mas opaque yung pagka-white kaysa sa ilalim. Ayan o, ganyan. Maganda sana. Maganda yung bagsak. Maganda yung sukat sa akin. Pero sometimes I don't lean on using this because manipis nga siya. Next is another blazer that I got for 75 pesos. Ito lang ata yung murang nabili ko sa Tagaytay. Kasi sa sale ko na to nakita. And this is also in navy blue. But the reason why I got this is because I want to thrift flip it. I want to crop it. Kagaya nung ginawa ko sa thrift flip video ko. If you haven't watched that, ililink ko sa taas. Pati sa description box below. In that video, I've made
3 pairs of blazer coordinates. Yung dalawa, kinrop ko siya. And it turned out good. So, I'm so happy with that. Same thing, ganun yung plano kong gawin dito. Dito ko i-crop, pero hindi ko na i-crop yung sleeve. So, there. And then, you pair it with white shorts or black shorts. Girl, this is gonna look good. By the way, kaya ito yung pinili ko na i-crop ko kasi mataas yung neckline niya. Yung usual blazer na nakikita ko, medyo mababa yung neckline. Medyo alanganin yun na i-crop. Ito, since mataas yung neckline niya, pwede pa ako mag-crop here. Ayan, diba? So, hindi mukhang awkward. Yung ibang neckline kasi hanggang dito na diba? So, ito saktong-sakto lang. Meron pa ako actually dalawa na nabili from Tagaytay, but I don't have them with me kasi naiwanan ko kay Easy. So, I'm just gonna insert a clip of how they look like. But the first one is a white pair of jeans. Zara jeans, guys. And gulat na gulat ako because it's in my size and sobrang ganda pa ng jeans, guys. Sobrang linis, sobrang puting-puti, walang mansya, and hindi gamit na gamit. It's as if it's brand new kasi alam niyo yung waistband, pag parang maluwag na, yun yung halata mo na gamit na gamit. Yun, very intact pa yung waistband. Wala, parang bago talaga. And I got that from the same shop where I bought my first Zara pants. And then the other one is a long sleeve polo from Ralph Lauren. If you've watched my Thrift With Me vlog, doon sa first thrift store na pinuntahan ko, may nakita akong white long sleeves na polo na Mossimo na pambata. But yon medyo maliit. Hindi talaga kakasya sa akin. And then doon sa third and last thrift store na pinuntahan ko, doon ko nakita yung Ralph Lauren na polo na yon. It's also for kids, pero yon kasya sa akin. So, kinuha ko na. Okay, so now, punta naman tayo sa mga napamili ko from Gateway. Ito, dalawa lang to. But the first one is this dress. Ayan, so ganito ang itsura niya. Ito, kung hindi ko naman kailangan, hindi ko to bibilihin. Nung time na yun kasi, naghahanap kami ng dress na pwede kong isuot sa kasal ng pinsan ni Izzy, and I found this. Sabi ni Izzy, maganda. But for me, it's too revealing. Ayan o. Hindi ko kayang magsuot ng ganyan kasi hindi lang waist part yung kita, sis. Maski yung pang panty. Kita. So, hindi ako magsusot ng panty para hindi makita yung panty ko. Ayan, kaya hindi ko sinuot to. And ito, may kamahalan to, parang 320 ata. Pero binili ko na lang din para may fallback ako kung sakaling wala na talaga akong masuot or mabili para sa kasal ng pinsan ni Izzy. But I ended up wearing my white Topshop dress na sinuot ko sa graduation. Pinakita ko rin yun sa isang thrift haul ko. This looks nice naman. Yun nga lang, it's too sexy for me. And pakita ko lang ng close-up yung lace detail niya. There. It's in the brand... Wala siyang brand. Ayan, may tag pa nga siya. Ayan, oh. Ay, 220 lang pala. Hindi pala 320. Ayan. Ayan yung tag. 220 lang pala. Okay, not bad. Next is another blazer. Last blazer na to, guys. And ito, iba yung style niya. And I got this from G2000. Ayan. Ito ata yung 320 o 280. Hindi ko alam. Pero, medyo mahal to. Yun ang napansin ko sa Gateway, medyo may kamahalan sila. It's not the first time we went there, pero ganun pa rin yung presyuan. Although may mga sale items naman, kaso hindi kami usually tumitingin doon kasi konti na lang yung magaganda, worse wala pa kasi napagpilian na. So usually bumibili kami sa mga new arrival and nakita ko to doon and I like this because iba yung style niya, hindi siya yung usual na may color. It looks very elegant. And yung binili ko to, plano ko tong suotin pag nag-office ulit, pag nag-resume na yung old normal. But then, I found a similar style sa Zara. Gantong-ganto din yung blazer niya. And then, I thought na, pwede ko siyang i-dress down, i-pair ko siya with black shorts, and then white top. It's gonna look good. It's gonna look good. So there, that is the last blazer that I have here. Oh, pwede nyo rin palang isara to. May parang automatic or parang... Ano yun? Yung hook. Hook pala, hindi automatic. Now, let's proceed to the clothes that I got from Junction. Ay, ito! I got this from Junction Kainta. And guys, this is only 50 pesos. When I first saw this, I'm reminded of Ariana Grande. Hindi ko alam kung bakit. Basta naalala ko siya siguro sa color or sa style. Hindi ko rin sure. Pero very vintage yung style niya. It has thick pads.
which I like. And ewan ko, there's just something, basta sobrang ganda niya. And you know, you pair it with white shorts. The only thing na gusto kong baguhin dito is its color. Kasi I don't know if it's too bright sa phone ko, but in person, it's bright. It's like screaming sky blue, ganun siya. Tinry ko siyang i-bleach, like binabad ko na siya sa Zonrox, guys, sa may mainit na tubig ng ilang linggo. Pero hindi nag-fade yung color. Ay! Ito pa pala yung isa kong hindi gusto, yung buttons. Ayan. But I'm planning on replacing this with pearl buttons na. Yun, madali lang naman gawa ng paraan. So, next is this romper. Ayan. Ito, binili ko to. Inisip ko kasi pag nag-beach, wala akong outfit. Since nakita ko to, I'm reminded of the beach. Binili ko na siya. I got this for 150. Regular romper lang siya. It has zipper sa likod and it has no pockets there. And medyo kakaiba yung neckline kasi ayan na, may parang pa-V pa siya sa gitna. So, there. Last from Junction Gainta is this pair of pants from Monkey. And guys, I also got this brand new. Parang 150 ko lang ata to nakuha. Eh, magkano ang Monkey? Magkano ang pants sa Monkey? Ayan no, may tags pa. Hindi ko pa pala natatanggal. Napunit na yung paper tag, pero yung lubid, nandito pa rin. Lubid talaga, yung string. Ayan. Actually, malaki yung size niya. It's size 36. Usually, I'm size 32 or 34. Pero, hindi ko na to binalagpas kasi sabi ko, pwede ko naman tong ma-alter. Like lalagyan ko ng garter sa likod, which is my usual remedy kapag maluwag yung bottoms ko. And I really can't pass on this kasi it's brand new. It's from Monkey and I have no pants like this. So, I love it so much. Meron din siyang likod. Ay, meron siyang likod. Meron siyang bulsa sa likod. Pero hindi ko pa siya completely nabubutas. Ay, joke, wala pala. May fake pocket siyang isa sa likod. But it has 2 pockets sa front. So, they're super duper love this. Last 2 from Makati Cinema Square. Wait, kukunin ko. This is just a white polo from Uniqlo. Ayan, kinuha ko siya kasi it's from Uniqlo and it's only 85 pesos. So, super steal. It's really not my style though. Baka ibigay ko to sa mom ko. I don't know. I just got it kasi it's from Uniqlo and it's 85 pesos. But yeah, it's in good condition, guys. Pero, gustutin yung tela niya. But it's presko, manipis. And the last item from this haul, it's also one of my favorites. This one! Ay, ang ganda talaga. So, this is parang a free-flowing ba to? Ang hirap ipaliwanag. Ano ba to? Basta parang nagdo-drape. Oh, drape ba? Nagdo-drape? Basta naggaganon yung top niya and pa-V siya. Guys, I've been wanting to have this. Naghahanap ako online kasi definitely mahal sa mall. But, yung mga nakikita kong reviews or yung photos online, hindi maganda. Naghahanap talaga ako nito sa UKAY-UKAY. And surprisingly, sa tagal ng paghahanap ko, nakakita rin po ako na I got this for only 85 pesos. Guys, sobrang gusto ko nito kasi ang lakas makasosyal. And you know what? Gusto ko siyang i-pair dun sa white pants that I got from Zara. Kasi para silang terno. Pag pinagpares ko sila, I would try this and para talaga silang terno. Para ako naka-jumpsuit. Ang lakas. Makasosyal. This top paired with this pair of pants. Perfect. Grabe. Ang ganda. Sulit na sulit ang pera ko dito. If you're wearing all white. White top, white pants, white heels, and white bag. I just love this so much. Feeling ko pag suot ko to parang mukha akong mayaman. Parang anak mayaman ka, girl. Usually kasi ganito yung mga gusto kong style, yung parang pang-madam. Pang-madam ba? Basta yung parang pang-mature, yung medyo formal, ayan. Kasi I'm 23, I'm turning 24 this year, and I often get a lot of comments na mukha akong bata. Like, 14, 16. So, ang ginagawa ko, nagbibihis ako na pang-matanda. Hindi naman pang-matanda. Pang-mature. Yung hindi mo usual na makikita sa age ko, yung ganong forma, to compensate for my looks. Kasi kung medyo bata yung style ko, bata pa yung forma ko, ay mukha na talaga akong teenager. So, medyo ginagawa ko mature yung itsura ko using my clothing style. So, ayan, hili ko talaga yung mga ganito, yung mga pang-forma. So, there. I'm so in love. Grabe. Alright, so that is it for
for today's video. I hope you enjoyed my thrift hauls, ha? If you want other videos, please let me know in the comment section below. And thank you so much for watching. I'll see you in my next video. Bye!